What's up, mga ugoy? Ganun ang babae malita man! Kaya naman! Kay gidugo man! Ngano ang babae ngita mag-Amerikano? Kaya naman! Kaya aron na ikapuna sa negosyo! It's my... Ngano ang babae mag-short man? Kaya naman! Pagpapansin sa ilang paangalagom. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ngano akong uyab halos dili magparamdam! Kaya naman! Kay tuwa sa salain, naguban-uban! Huwag kang paiyot, girl. Yo! Ngano ang laki mamayot man? Kaya naman! Para na ipanglibre siyang uyab! Asa na sila, mga mamayutay sa tumang gabi, isa kanto maglaray. Ang babae na may putot! Kaya naman! Nalihian mo punggok! Ngano na ay babae nga hilig og gwapo? Kaya naman! Aron na sila ipanghinambog sa ilang amiga! Kanya na ang lalaki, fuckboy man! Kaya naman! Kaya di man makontento! Ano ang babae, pag imong panguyaban, wingog study first! Kaya naman! Dili man kagwapo! Aray, naku. Ngano wa mo ko'y uyab? Kaya naman! Kaya kung gusto mo uyab, nanay uyab! Iyak ang puso ko't sumisigaw. Nganong ang lalaki playboy man? Kaya naman! Ay gusto man nila ang konong tanan. Tayo na lang dalawa, tayo na lang mag-isawa. Bukidnon Vines, dinhita kay happy. Bukidnon Vines, bawal ang lonely. Bukidnon wow, Bukidnon wow, Bukidnon. Bukidnon Vines, dinhita kay happy. Bukidnon Vines, bawal ang lonely. Bukidnon wow, Bukidnon wow, Bukidnon. Okay, yes guys, shout out dahil mi guys sa kang Ma'am Jara, Canilio o kang Ma'am Labora, kang Sir Ayan Rivero, yes, o kang Ma'am Jinky Pitogo. Thank you so much sa inyong pag-support sa amoa guys. Salamat kayo sa inyo Ma'am and Sir. Thank you so much. Saludo mi sa inyo ha. Yay!